interview dito ayang ko ni kapakiran maninan kakabsat ko siguro nagaduparya dita. At tuon nakakabsat mga panakagala. May sanak gamin sa mga mabainak. Saka nagkata na yung matika mo no kasano umulog. Baka nung umulog na diretso na niya italan ni Jenny. Saka no may sanak kumaawan ti kakatuwa ka na pandito. Toreg mapakpakuralig nak dito baba. Okay lang. No kasi nga tati katuwa kababain mo. Nagmete nagpress ko ni naglamiis. Kasla January, February dita probinsya ti lamiis na. Nay, makita yung mut ni tumaytayab ang mahabang hair ko. At hair di probinsyana yun ay tumaytayab. Nagimasi kasi ng biyag.